Pero may aaminin ako sa'yo, batas! Lumapit ka sa akin, Dalina! Ako ang tunay mong nanay, batas! Ako si Laila Dilima! Sinasabihan mo akong maligo muna? Hindi yan tinuro nung sabi ko sa agham. Kailangan palang maligo, sorry, hindi ko alam. Kung alam ko lang eh. So, ikaw pala yung kabit ng asawa ko. Ang pangit mo. Pasok sa hotel! Nagreklamo agad ang gago. Maliit lang daw yung kwarto, wala din daw TV at radyo. Nagalit pa nung may pumasok na iba. Putang ina mo, nasa elevator ka palang nagre-reklamo ka na? Sabi ko na, kilala kita eh. Gregor? Ang laki na ng utang mo sa akin, bakit ngayon ka lang nagpakita? Di pa ako nagpapautang noon, may utang ka na sa akin. Ngayon, nagpapautang na ako, may utang ka pa rin. Ang dami mong nakuha, may arinula. Sabi mo, para may lalagyan ka ng lakim eh. Kumuha ka din sa akin ng enerbon, kasi sabi mo, idol mo si Garib eh. Isang gabi na naginip ako. Nasa taas daw ako ng building. Habang nasa taas ako ng building, tanaw na tanaw ko yung buong city. Habang pinagmamastang ko yung buong city, hinahanap ko yung otso. Hindi, meron ako nakita na kabayo tumatakbo. Papalapit siya sa akin, tapos may kasunod pa siyang isa. Pagtingin ko sa kamay ko, wala na akong pera. Tapos yung kabayo, 1 tsaka 6, 3-5 pa lang natayaan ko. Ayoko na mag-video karera. Sabi niya, walang ya. Pero yung mura mo, walang diin. Kasi walang ya! Ganun mag-rebat. Semi-practical. Huwag mo kong hanapan ng certificate. Wala pa nga akong baptismal. Makinig. Ako si Andres Bonifacio. Ang tunay na pangulo ng Pilipinas. Buong tapang na lumaban sa Kastilang mga Hudas. Ako ang nagtatag ng KKK, kataas-taasang kagalang-galangang katipunan. Ang layon ko'y mapalaya ang bansa sa kamay ng mga Espanyol na ang dulot ay kadiliman. Julio Achete, taong 1896 nang mabuo ang samahang to. Ito yung panahong nahuli ka, Jose Rizal. Iyo pa bang natatandaan to? La Liga Filipina. Kasama mo akong nagtatag para sa malayang reforma. Binuo natin to sa isang bahay sa Calle Ascaraga na ngayon ay rekto na. Research! Research! Alam kong mahal mo ang Pilipinas pero malaki ang ating pagkakaiba. Sandata mo'y tinta at papel, sandata ko'y itak at damdaming hindi magigiba. Ikaw ang sumulat at mayakda ng dalamong no limit ang hire. Nung nadakip at nakulong, ang sabi niya, "Uy, no limit ang ini." Ano ka ba naman, Jose Rizal? Ang dami-daming pwedeng saliba na katawan, diyan pa sa payat na mukhang kawatan. Kamukhang kamukha niya yung kumalas at nagtaksil sa ating samahan. Pepe, akala ko ba matalino ka? Ang dami-daming pwedeng saliba, no? Bakit sa adik pa? Buti pa ako mapalad. Napunta ako sa katawan ng gwapong to. Buti pa ako mapalad. Napunta ako sa katawan ng gwapong to. Maginoo. Maka-Diyos, maka-tao, ramdam na ramdam ko. Konting-konti na lang, perfecto na.
Alam kong alam nyo rin. Samantalang yung katawan na gamit mo mukhang nagaganon. Parang tumutugtog ng violin. Feel the shame inside. Parang mali kayo. Babe, para sa akin, ito na siguro yung tamang panahon. Huwag sanang mabibigla. Jeyan Pareño, pwede bang pasangla? Yung kamay mo, pwedeng panghatawan. Sa sobrang payat mo, pag pumakantot ka, pasok buong katawan. Bakit ba pumasok ka sa hip-hop? Bakit ba pumasok ka sa hip-hop? Kasi natipuhan mo, eh nagra-rap ka lang naman para mapunan niyang kalibugan mo. Ikaw yung manyak na musikero na kahit sa mas bata nakikipag-eyeball. G flat yung suso, minunestya habang mayawak na gitara, dinadaliri yung minor. Pokpok sa farmer's kubaw. Yung nag-aabang ng lasing na bagong sahod. Ikaw yung babaeng nilalako ng babaeng bungal na mukhang parot. Anong akala mo, maganda ka? Putang ina mo. Dahil sa mukha mo, kaya na-imbento ang putang ina mo. Lahat ng kabet, peste. Lalo ka ng putang ina mo. Kahit siguro nasa simbahan tayo, masasabi ko sa'yo, putang ina mo. Di ba napapala niyo sa pagiging kabet? Sarap mong hatawin ng silya. Kung ayaw mo ng maayos na buhay, huwag ka manira ng pamilya. Buntis ako. Masyado akong ininsulto. Nakakahasel. Putang ina, itak na lang kulang. Mukha ka ng kontrabida sa kung puhasel. Maling impormasyon sa sambayanan ng iyong binisto-bisto. Tinawag mo akong bayani at bayani. Tayo! Tayo'y mag! Ocho, ocho! Ocho, ocho lang! Sobrang tapang nilan, marami siyang lalaking pinapatulan! Kaya ba niloko at iniwan mo si Mitch? Ots, personals, personals, personals. Personals, personals. So ayaw nyo sa personalan, ganun. So pag sinasabihan nyo kung pangit, mahaba-baba, etc., joke lang yon. Pero yung linya mo, walang laman. Hindi ka mabigat. Kabilang ka lang sa mabilis na magaan. Magpapaulan daw siya ng bars. Tawagin nyo siyang barista. Palakpakan! Alam mo ba yung pinagsasasabi? Gunggong, yung barista, tagagawa yun ng kape. Exactly. Naalala ko sa bahay nyo, wala kong narinig na kumakahol. Sumunod na araw, nung sisingilin na kita, bakit may alaga na kayong pitbull? Nung unang pinautang kita, sa bahay nyo, pinapapasok mo pa ko. Nung sumunod na araw, maniningil ako, ang daming chinilas, katok ako ng katok, pero walang tao. Si Manny Pacquiao, you wanna try me in English conference, motherfucker? Are you figure? I can deliver my boss, bitch. Call me LBC. Ako ang Harry na Paydala. Ang dami hirap para sa'yo. Natanggapin ang bagong henerasyon. E parehas lang naman tayo ng musikang inirarasyon sa tagapakinig, taga-subaybay. Ayaw mo gumabay ang ganyang ugali, malasyong. O old school ka, marami kang pinagdaanan, pero di ko kasalanan kung di ko dinanas yun. Kasalanan ko ba kung pinanganak ka noong 1970? Bye-bye ang panahon ng gusto niyong laruin. Nagtatalo pa kayo, sinong tatay? Pumayag ka namang maging anak, basta sabi mo, kikis ka rin. Sa Manila, kaya di na kita tinuturing na dayo. Pero ipapamukha ko sa'yo. Mukha to? Mukha to? Oh my God! Pagkatapos ng leeg, kuto agad. Sa birthday ko, gusto ko ikaw ang mag-slice ng cake para may gawin ka naman. Ang laki ng boobs mo, no? Nahihirapan ka bang huminga? Wow! Yung nahihirapan kang huminga,
Tigil mo na.